tinaw tayo ha. Ito naman po ang buhay dito sa atin. Ano po kakamusta? So yun mga kabady, bali hindi po siya nagsalita at based on Valentine's niya naman ang naranasan niya dito ngayong Valentine's, so sa bahay lang po. So hindi naman kasi gusto na yung mga date by date, ganun, mga ganun po. So kailangan po natin mag-stay at home na lang po at magpahinga. Kung gusto nyo pong mag-jamming, sa bahay na lang po, or the rest, magpahinga na lang po. So yun. At binabati ko po kayong lahat ng Happy Valentine's sa inyong lahat. At sa mga nagmamahalan dyan, sa mga couples, sa mga walang couples, single man o hindi, Happy Valentine's sa inyong lahat. At lalong-lalo na sa mga parents, grandparents natin. Katamas mo. Huwag na, yan na. So yun, at pandemic ngayon, good luck sa ating lahat. So sa mga hindi pa nakakaalam ng ibig sabihin ng Valentine's dyan, baby. Sa mga hindi pa po nakakaalam ng Valentine's dyan, alam nyo na ba anong ibig sabihin ng Valentine's? So just comment na lang po sa baba po, and huwag nyo pong kalilimutan i-click, huwag nyo pong kalilimutan i-hit ang notification bell ko at i-subscribe ang YouTube channel ko. Ayan po. So ngayon, wala pa po pwede ako ma-interview ba dito? Pwede sila bang mga pwedeng ma-interview dito, boss? Wala din. Nga pala, pinapakilala ko sa inyo yung kaibigan kong ito na taga-Katuray, mga taga. So, siya po si... What's your name? Your true name? Ariana. Ha? Ariana. Siya po si Ariana. Yan po. So yun. Ito po kami sa lugar nila. At medyo ito po mga nalantana kasi napapabayaan na rin. Dahil nga sa init din ng panahon. Yung init ng panahon hanggang sa magdamag mainit pa rin. So, kailangan natin magpalamig. Ano nga ba talaga ang dapat diskarte at ano ang paraan para lumamig yung ating katawan? Maligo ng gabi. Diba? So, what's up mga kabady? So, yun. Andito na naman ako ngayon, si Zack TV natin po. So, ito po, nakikita niyo po ba ito mga kabady? Napakalaki, ayan. Anong tawag ito, bes? Durian. Ito po ang tinatawag na durian. Ito po yung durian, ayan po. Pagmasdan niyo po. Isipin niyo, ganito man kalanta ang kanyang mga dahon. Ngunit napakasipag niyang mag-anak ko. So, nagkaanak siya mga kabady. So, maganda ang kanyang anak, malaki-laki rin. So, ayan. Ganito po ang lupa sa kanila kasi sa lugar na to. Magkakatabi lang po kasi ang Barangay Pampano, Bidanya, Katuray, tapos diretso, Bidanya, diretso is papuntang Kabayawasan, at ipagliliko kang pa ganun, magpapaganon ka, doon naman yung lugar ng Bayambang Ambayat po. So yun, doon po kami kumukuha rin ng tulya na last na vlog ko. Kung aware po kayo, sa vlog ko noon na paano kumuha ng dukyang o tawaging tulya. So yun, doon po yung banda, doon po banda yung Ambayat. So yun. So pinapakita ko po sa inyo nga itong durian nga, ulitin nga po natin. Yan. Yan po. So mga kabady, meron pa tayong hinihintay na yung mga ibang friends. So kailangan natin commercial muna tayo. So ayun, what's up mga kabady? So ito na naman, bumalik na naman ako at makikita ko lang sa inyo yung mga friends dito na nagagandahan. Ano pangalan mo? Medyo shy sila, shy. Ichat mo. Halina tayo ano ba? Ichat mo na. Gusto nyo ba ng sample? Anong gusto nyo yung sample? Sayaw ako, kanta? Kanta. Just comment, like, subscribe, share, and hit my notification bell para makita nyo yung sayaw at pagkanta ko. Ayan. Ano sundayron?